What's up mga buddy? This is your buddy on your screen again and welcome back to my YouTube channel. Let's go! Sa mga buddy, sa video na to, gusto kong ipakita sa inyo kung ano nga bang mga ginagawa ko dito sa bahay nila Kuya Glester Capuno. Parang ganun ba? O parang ganun na nga. Kasi ano ba talaga mga ginagawa kong kabulastugan dito kapag araw ng pag umaga at basta ganun. Kaya mga buddy, tara na! Let's go! Roll! Intro! Bakit intro talaga? Di ko... Ano ba talaga pag-pronounce? Intro? Intro. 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 Roll! Intro! Basta yun na yun. So yun na nga mga buddy no. So ngayong araw na to ay wala masyadong tao dito sa bahay kasi sila Kuya Roy ay may lakad at kami lang dito naiwan kaya konti lang ang tao dito sa bahay ngayon mga buddy. At alam nyo ba mga buddy, sabi sa akin ni Kuya Roy na dapat daw akong kumain ng kumain para daw magkalaman yung katawan ko kasi butot balat na tayo eh. Yun, di ba? Grabe naman talaga tong katawan na to. Kaya ngayon, punta tayo dito sa may sala at kain tayo. Tara! Kain tayo! Makikita natin dito mga buddy. May rep dito. At alam niyo ba kung ano laman ng rep? So ito yung rep nila, di ba? High-tech to eh, di ba? Naka-max level yan, max level. Samsung. So mali pagtuplok. Wag na, baka makasira tayo dyan. Stop na tayo dyan. So, tara, kain tayo dito. Napakadaming pagkain dito mga buddy. Kaya walang hiya-hiya. Kain tayo dito, ha? Kung gusto nyo, ito. Ano to? Ayoko nyan. Ito muna tayo sa... Tapos ito. Muncher. Diba buot-buot? Diba buot-buot? Nga natakabagtik dre Kasi para maka-digest tayo na mas. Kumain ako kanina eh. So ito na lang muna. Kasi mamaya kakain na naman tayo. Sabi kasi ni Kuya Glester second, kainin ko lang daw. Basta kain lang daw ako ng kain dito. Kaya ayun. Palamunin ako dito sa bahay. Tara inom. Tara inom tayo. Pineapple juice lamang. Wait. Kukuha muna ako ng pagkain namin. Cheers! Kampai! Tara, kain muna tayo mga buddy. Ganyan tayo, palamunin kasi tayo dito eh. Ang sarap tumira dito. Maraming pagkain. Hindi ka magugutom. Hindi ka magugutom kasi puno yung rep ng pagkain tapos every may pupuntahan siya pag uwi may pagkain na naman dala kaya gusto ko na dito mabuhay. Gusto ko na dito tumira forever. Tataba talaga ako nito mga buddy. Woo! Sarap! Talaga. Sarap. May nag-doorbell eh. Ayun. Dito na yung mga master natin. Umuwi na yung master. Baka may pagkain na naman itong dala. Tingnan natin What's up Kuya Roy? What's up? Oh. Hi guys. Sarap. Kain tayo. Pakita ko sa inyo yung teka lang, may surprise ako kay Snake Princess buddy. Talaga? Snake!
Hi buddy, what's up? Buddy. What's up? What's up? Arigato gozaimasu. Saan ka galing buddy? Chill sa labas. May dala silang pagkain. Hindi ko sure. Bakit? May dala kang pagkain. Ha? Bakit? Bakit may dalang pagkain? Gusto ko pang kumain eh. Gusto ko pang kumain. May pagkain na pa ba dyan? Meron pa dito. Gusto mo? Hala. Pagkain Meron na- din ganito sa rep eh. Ba't Yan. hindi ka kumuha doon? Kumuha na nga ako din. Sabi Wala ko, pa bang ulam doon? wala pa. Bakit? Hindi ko alam. Dami talagang pagkain eh. Si Alex yan. Oo. Hi Lex. Ay, bade. Bade. Marami ba yung kinain mo? Siyempre, napakadami kong kinain. Baka body yarn. Baka konti lang yung kinain mo ha. Baka pagalitan kami ni mama mo na pinabayaan ka namin dito. Busog na ako eh. Gusto ko na nga dito tumira forever. Dami pagkain. Diba sabi ko naman sa inyo eh. Sabi ko sa inyo eh, may ano talaga dito eh. Maraming pagkain. Kung makikita nyo dito mga buddy, may dala na naman ditong ano. Kung saan patawag ni buddy? Red ribbon. Tataba talaga ako dito. Sarap. Ha! Ha! Sana all, nanay iro. Pwede naman ako mahimong iro. May aso na si Snake, eh, pwede naman ako maging aso dito. Kung makikita niyo mga buddy, ito naman, diba, sabi ko sa inyo, may pagkain na naman dito eh. Di ba? Sabi, sushi. Sushi ni. Sushi. Sali na. Wala sushi. Sali na. Di ba, ang sarap mabuhay. Say sushi, sa balay mo ng sushi. Para manasapultahan ng sushi. Grabe oh. Saan eh? Happy Mansari James Ukat fans. Grabe. Ang galing. Kung gusto nyo hindi magutom, pumunta kayo dito sa Kapuno Residence, Corelia. Mauni ang lugar dito yun. Grabe. O diba? Tara, kain tayo. Kain ka na ba ni? Kain talaga ako ngayon. Baka pagalitan kami ni mama mo. Kakain ako ngayon. Kain na naman. Arat, kain. Mga bari, kain na naman tayo. Arat, kain. Kain na naman. Sarap naman ang mga ulam. Ang sarap mabuhay. Dito tayo sa labas kumain. Samahan natin dito si Kuya Roy kasi nagsusolo siya dito. So bubulabugin na naman natin siya dito. No? Pasensya na sa buhok ko ah. Kasi ganyan talaga yan. So bubulabugin natin para good tayo dito. Hey, buddy, gusto. Ay, wala kang gana, buddy. Tara, kain tayo. Wala kang gana, no? Ay, you shout out tayo sa atong LDS family. Thank you so much for your support. Lester Couple supporters, medyo may supporters, and James Ukot for. Dahil sa inyo, may pagkain kami dito. Pero walang gana si buddy ngayon. Wala nga akong... Ba't buddy, wala kang panggan, wala kang gana, wala kang panlasa? Oo, kasi... Ha? Wala kang panlasa? Ha? Meron akong panlasa. Parang, ha? So, buddy, what's your favorite food, buddy? Ano? Wala akong paborito, basta kinakain ko lahat. Baka gusto mong kainin kita. Alam mo yung mga bali, ang sarap talaga magtumira dito, Kuya Roy. Bakit? Ang daming pagkain. Itong katawan ko, sure ako, magkakalaman to. Kasi, anytime pwede kang kumain. So shoutout to Lester Capuno na always nag-grocery sa amin. Alam nyo guys, sa pag si Lester Capuno nag-grocery, hindi pwedeng isang basket lang yan. Hindi pwedeng pupunta siya ng cashier na isang basket lang. Isang cart talaga yan guys. Pagkain namin lahat. So thank you so much Lester Capuno. Masarap, tara, kain tayo. Grabe guys. Nakapag-tour ka na sa ref ng Lester Capuno. Na-tour mo na? Ang daming laman. Na-tour mo na sila?
Sila? I-tour mo na sila? Siyempre. Oh, bilis naman. Kumuha nga ako ng pagkain dun eh. Coke and juice. Para sa lahat daw yung sabi ni Snake Princess. Ang sarap. Mm. Kaya kayo mga buddy, Mhm. if gusto nyo makakain ng masasarap na pagkain, kung sumikap kayo, magsumikap tayo. Kasi alam ko sila Kuya Ray, nagsusumikap talaga sila. Para dumating sila sa punto na ganito yung kinakainan nila. Dahil din yan sa mga supporters natin, Sarap, guys. salamat sa mga supporters. Thank you. Baka soon, ako makakakain na rin ako ng ganito sa bahay namin. Papadalhan ka sa bahay nyo, no? Baka lang naman. Malapit lang naman someday. yun sa Tubigo na sa sentro sa Tubigo. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta. Yes. Sa Bisaya Vlog Squad at sa akin. Arigato gozaimasu. Kaya ngayon, ang sarap ng kain ko. Kaya arat, kain tayo. Kain tayo. And guys, hopefully matour tayo ni Buddy sa kanya sa farm. Sa bahay Mango namin. farm. Huwag kayong mag-alala. Buddy. I will show you. Sobrang laki ng bahay mo, Anong lupain nyo, Sa bahay mo, bagustahan ninyo. Pwede yun sa amin Kuya Ray. Hindi sa amin. Nagbabantay lang kami nun. Pero pag binabantayan nyo, nililinis yung paligid, di ba? So, mga whole day kayo naglilinis sa buong lugar. Sa ibang lugar. Kapag nag-change yung dahon, grabe yung dahon ng Patay. mangga. Napakadami. Whole day ka maglilinis, magwawalis. So, dapat magwalis ka, hapon na lang. Naku, di mo matatapos, maabutan ka ng dilim. O di ay? Kailangan mo mag-start ng umaga, tapos Kahit hapon. gamit ka ng rake, pulin na natin yung mga mangga. Wag, di Pulin sa, natin yung mga mangga. di sa amin yun. Hindi para wala na kayong lilinisin, magtanim lang kayo mga liit na mangga. Di sa amin yung lupa. Hindi para sa inyo yan. Nagbabantay lang kami. Pero hopefully matour tayo ni Buddy dun, guys. So Buddy, enjoy your food. Guys, thank you so much for always supporting me and watching my vlog. And thanks to Bisaya Squad, kaya nakakain ako ng masasarap na pagkain ngayon. Hopefully soon, makakakain na rin ako sa bahay namin ganito. Susumikap lang tayo. So mga buddy, don't forget to like, Subscribe comment, and share. this YouTube channel. Hit the notification bell para mas updated kayo pag may bago akong upload. So mga buddy, ako nga po pala si Nathan Ilon. And I am Medyo Maldito. Kita tapuhon. Peace out. Woo!